Hi guys! Magandang araw ulit sa inyo. Nakakatikim na ba kayo ng suso? Eto yun. At gagawin nating suso sa Kakang Gata. Ako nga pala si Jun M. And welcome back to my YouTube channel dito sa ating Jun M's Kitchen. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, ay inaniyahan ko kayo na mag-subscribe dito sa aking channel. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod na nating mga videos. Kaya kung handa na kayo, halika na! Samahan nyo ko! Bago po tayo magluto, ay ipapakita ko muna sa inyo ang kumpleto nating ingredients. Isa-isahin ko lang sa inyo ito guys. Gumagamit tayo dito ng red onions, ng bawang, ng luyang dilaw, ng lemongrass o yung tanglad. Para naman sa ating pampalasa ay gumagamit tayo ng black pepper at saka ng asin. Gumagamit din tayo ng spring onions, ng red bell pepper, ng kamatis, at ng gata. At para naman sa ating gulay, ay gumagamit tayo ng dahon ng kangkong. Nangangailangan din tayo ng oil guys para sa ating panggisa. At ang sentro sa ating lutuin ay ang ating snail or tinatawag natin itong suso. At iyan na po ang kumpleto nating ingredients. Dito naman ay ipapakita ko lang muna sa inyo kung paano natin ihahanda ang ating suso. Puputulin lang natin ang kalahati nito para madali natin itong makuha ang laman gamit nitong ating sundang. Ingat lang tayo sa paggamit ng sundang guys kasi medyo matigas ito. Baka ho, iba ang ating matamaan. Ang suso nga pala ay kapamilya ito ng snail na kadalasan ay matatagpuan ito o makukuha ito sa tubig tabang kagaya ng ilog or ng lawa. Super sarap ito at kung hindi ka pa nakakain ng ganito, ang pagkain pala nito ay sisip-sipin mo lang hanggang sa lalabas yung kanyang laman na tila parang laman ng shell. Sa ating niyog ay kukunin lang natin ang unang gata nito na tinatawag nating Kakang Gata. At para naman meron tayong mahigop na sabaw, ay kukuha tayo ng pangalawang gata. Maglagay lang tayo ng 2 tasang tubig nito at pipigaan natin ito ulit. Eto na at magluluto na tayo. Ang una nating gagawin ay magpapainit muna tayo ng mantika. At kapag ito ay mainit na, ay isusutin na natin ang ating mga spices. Unahin na natin dito ang ating luyang dilaw. Gumagamit tayo ng luyang dilaw para mawala ang lansa nitong ating suso. Kasunod nito ay ang ating bawang. Isusutin natin itong ating bawang hanggang sa lalabas ang aroma nito.
kapag nalabas ng aroma ng ating bawang, ay pwede na natin isunod ang ating red onions. Hahayaan lang natin itong ating red onions hanggang sa lumambot ito at lalabas ang katas nito. Ilalagay na rin natin ang ating kamatis at igigisa lang natin ito hanggang ito ay lumambot. Matapos nating igisa ang ating mga spices, ay pwede na nating ilagay ang ating suso. Haluin lang natin ito ng maayos guys para mag-mix ang lahat nating mga ingredients. At sa puntong ito ay pwede na nating ilagay ang ating pangalawang gata at pakukuluan lang natin ito sa loob ng 3 minuto. Huwag lang natin itong masyadong pakuluan na matagal guys kasi didikit ang laman nito sa kanyang shell at mahihirapan tayong magpalabas nito. Pagkalipas ng 3 minuto ay ilagay na natin ang iba pa nating mga ingredients. Ang ating tanglad, ang ating pamintang durog, salt to taste, spring onions, at ang red bell pepper. Haluin lang natin ito, pakukuluan ng sandali para mag-mix ang lahat nating mga ingredients. Pagkalipas ng ilang sandali, ay maglalagay na tayo ng ating kakang gata. Siguraduhin lang natin dito guys na yung sa ibabaw lang ng fluids ang makukuha nito dahil yun ang puro. At maglagay na rin tayo ng ating huling ingredient. Ito ang ating dahon ng kangkong. Ilublob lang natin itong ating dahon ng kangkong sa sabaw para ito ay muluto. At hahayaan lang natin ulit na kumulo ang ating sabaw. At dito nagtatapos ang ating lutong suso sa Kakang Gata, Cagayan de Oro style. Tingnan nyo guys, tamang-tama lang ang pagkaluto ng ating gulay. Tamang-tama lang din ang ating sabaw. At ang suso nito, sigurado ay tamang-tama lang din ang pagkaluto nito. At sigurado ako na hindi tayo mahihirapan sa pagpapalabas ng kanyang laman. At sigurado din ako na naglalaway na kayo nito. Halika na at tirahin na natin ito. Sana guys ay meron kayong natutunan sa video ito. At sana din ay magluto kayo ng ganito dahil hindi naman ito mahirap lutuin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay inanyayahan na rin kitang mag-subscribe dito. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa susunod nating video. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod nating lutuin. Paalam!